Okay guys, so welcome dito sa ating channel. So lesson 7. So paano naman tayo mag-add and subtract ng fraction. So again, sabi ko nga sa inyo, hiniwalay ko siya sa division and multiplication kasi iba yung process niya. So para hindi mapagsama yung idea nyo. Okay? So before tayo mag-add and subtract ng dalawang fractions or two or more fractions, ang gagawin ko, may tuturo muna akong topic. So anong topic yun? That is the least common multiple or mas kilala as LCM. Okay, so the least common multiple or the lowest common multiple of a set of numbers is the smallest number which is exactly divisible by all the numbers in the set. Okay, so ibig sabihin, kunyari, 3 saka 2. So ang LCM ng 3 saka 2 is, for example lang example ko, si 2 saka si 3. Okay, so ang gagawin ko, i-multiply ko ng i-multiply si 2. So for example, 2 times 2. Okay, so 2 times 2, dodobling ko, that is 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, ito kasi ang mangyari, ang flow niya, magiging 2, 4, 6, 8, 10, 12, then dadala. Then, pagdating kay 3, ganun din, that is 3, 6, 9, 12, 15, 18, then blah blah blah. Nagmumultiple ng 3, kaya nga multiple. Ngayon, ano ba si least common multiple? Si least common multiple is the smallest number which is exactly divisible by 2. So ngayon, kung saan una sila nag-meet, saan una, yung mga multiple, yung mga dumoble na yan, kung saan sila unang nag-meet na number, yung pinaka-smallest. So dito, sa part na to, ang LCM nila is si 6. Sir, pwede rin po si 12 and 12. Yes, pwede si 12. Pero hindi LCM si 12. Multiple si 12, pero hindi siya LCM. Kasi nga, si least common multiple, yung pinakamalapit, yung pinakamababa. Okay, so proceed na tayo dito para mas maintindihan nyo. So hindi ganyan yung gagawin natin method kasi imagine nyo, pag nilakihan ko yung number, imagine ba ito dyan, 12, 24, lalakihan mo tapos ang layo pala ng LCM, umabot ng 10 million. So nakakaiyak din yung gawin. Okay, so may ibang way para magawa yan. Okay, so let's have number 1. So illustration, so find the LCM of 12, 15, 18, and 60. So ganito gagawin natin. So gaya ng ginagawa ko, alam niyo yung factor, no? So, pinapactor natin siya. So, ang gagawin natin si 12, ipapactor ko siya into, that is 4 times 3, kung naalala nyo. Tama? At the same time, 2 times 2 times 3. Si 12 is 2 times 2 times 3. 2 times 2 times 3. Yan yung pinaka-prime factor niya. Okay? Next, si 15. Si 15 naman, ang pinaka-prime factor niya is si 3 times 5. Kaya ano pa yung prime? Prime factor means wala ng factor na iba. Kasi si 12, pwedeng 6 times 2. Pero hindi pa prime si 6. Si 6 may factor pa na 2 saka 3. Kaya hindi ko pwedeng sabihin yun yung factor. So, kaya ang ginawa ko si 2 times 2 times 3. Then sa 15, 3 times 5. Prime na si 3, prime na sa 5. Next sa 18. Ano yung prime factor na 18? Sir, 2 times 9. Hindi pwede. Bakit? Kasi si 9 is pwede pang maging dalawa. 3 times 3. Okay, so kung naiisip mo, ano siya? That is 2 times 3 times 3. So, si 18 is equivalent kay 2 times 3 times 3. Tama? Then si 60, paano 60? So medyo malaki, no? So kung 60, una kong iisipin 6 times 10. Tama? Sa 6 times 10, si 6 pwedeng 2 times 3. Si 10, 2 times 5. Okay, so kung naiisip nyo, ang iisip ko, that is 2 times 2 times 3. That is 2 times 3, 6. Tapos yung 2 times 5. So, napapansin nyo, ina-arrange ko na rin para makita nyo. Ngayon, ito yung tatandaan nyo. Baka kasi mapagparehas mo dun sa pag-reduce. Kanina, dun sa may video lahat na isa. So, baka kasi yung ginawa mo, dun sa pag-reduce, kinukuha mo yung pinaka-smallest. Tama? Kinukuha mo sa pag-reduce yung pinaka-smallest. Kunyari, between 2 squared and 2, sino kukunin mo? Si 2. Yan, between 2 squared and nothing, sino kukunin mo? Wala. Ganun kasi ginagawa rin sa pag-reduce pagkuha ng lowest term, para lang ma-factor. Ngayon dito hindi. Dito, pag wala siya sa lahat, kukunin ko pa rin siya. Okay, kung siya yung pinakamataas sa lahat, siya yung kukunin ko. Okay, so arrange ko lang to or gawin ko tong ganito. Or ito ay 2 squared multiplied by 3. Okay, then ito ay 3 times 5, i-rewrite ko lang. Then ito ay 2 squared, 2 times 3 squared. Ito ay or 2 squared times 3 times 5. Okay, so ngayon, check nyo mabuti Doon sa mga set of numbers, pag-usapan natin si 2. May 2 squared. Yes. Walang 2. May 2 at may 2 squared.
Sino ang pinakamataas na value of 2? Si 2 squared. Okay? So, meaning, kukunin ko. So, lalagay ko dito. LCM. So, ba't ganun? Wala namang 2 yun sa 3. 3 times 5. Dahil kahit, ito nga sabi ko sa inyo, kahit wala siya dun, kukunin ko. Ito yung kabaliktaran doon sa na tinuro ko sa last video. Okay, dito naman, kukunin ko siya kahit wala. So, ulit sa 2 squared, 2 and 2 squared, 2 and 2 squared, tapos yung wala dito, ang kukunin ko, 2 squared. Okay, so kukunin ko si 2 squared pa rin. Next, sa 3. May 3 doon, tama? May 3 dito. May 3 squared, may 3. Ano pinakamataas na degree ng 3? Si 3 squared. So, kukunin mo si 3 squared. Okay, next. Walang 5. May 5. Walang 5. May 5. Ngayon, kukunin ko pa rin si 5. Pero ano yung pinakamataas na exponent ni 5? 5 raised to 1 or 5 lang. So, this is multiplied by 5. So, therefore, this is equivalent sa 4 times 9 times 5. So, 4 times 5 is 20, tama? Times 9 is 180. So, therefore, ang LCM natin is 180. Ngayon, check natin. Ang sabi kasi ng definition, smallest number which is exactly divisible by all the numbers. So, 180 divided by 12, yes, meron yan. Kaya check nyo sa calculate. 180 divided by 15, meron yan. 180 divided by 18 is 10. 180 divided by 60 is 3. So, therefore, that is the LCM. So, dito, baliktad ang gagawin mo yung pinakamataas na exponent. Ang kukunin. Kung wala sa iba, kukunin mo pa rin siya. Okay, clear tayo. Ngayon, gawin ko naman letter. Baka isipin mo, sa number lang? No, ganoon din sa letter. So, pusit tayo dito. So, dito naman, nakaayos-ayos na siya. Almost, ito na lang, i-write ko na. That is x squared y, x cubed y squared, x squared y z cube. So, ano LCM niya? Sir, punta po sa x. Sa x, may x squared, may x cube, may x squared. Sino kukunin ko? Sir, pinakamataas, x cube. Okay, x cube. Next, sa y, may y squared, y. Anong kukunin? Sir, y squared. Kasi po siya po yung pinakamataas na degree. Next, walang z, pero may z cube. Sino kukunin ko? Si z cube. Okay, so therefore, ito yung kanyang LCM. Okay, so ganun kasimple pag may number. Okay, ngayon, gawin naman natin may factor. So, at least nakikita nyo number, variable, tapos may factor. Okay, so sulat ko muna si x squared plus x minus 6. X squared plus x minus 6. Si x squared minus 4x plus 4. Si x squared minus 6x plus 9. Okay, then si x squared plus 3x. Okay, so factor ng x squared plus x minus 6, ano factor niyan? So, ano ba yung maglalabas ng 1? So, possible 3 times 2, no? So, plus 3 minus 2. So, that is x plus 3, then x minus 2. Kasi 3, positive 3 minus 2 is positive 1. 3 times negative 2 is negative 6. Tama. Then, x squared minus 4x, perfect square trinomial, that is x minus 2 squared. Yung x squared minus 6x plus 9, that is x squared, x minus 3 raised to 2. Okay, so binibilis ako sa factoring. Then dito, ang common factor is x. So this is x times x plus 3. Okay, so ano yung LCM? Okay, so unahin mo natin yung variable x. May x, walang x, walang x, walang x. Yung single x lang. Okay, so therefore meron siyang x dito. Next, may x plus 3, walang x plus 3. Walang x plus 3, pero may x plus 3. Pero kukunin ko si x plus 3. Next, may x minus 3, walang x minus 3. Walang x minus 3, walang x minus 3. Pero kukunin ko si x minus 3 squared. Excuse me. Next, x minus 2 squared, x minus 2. Then, kukunin ko si x minus 2 squared. Okay, so therefore, ito yung kanyang LCM. Ganoon lang kasimple. Kahit di mo makita sa iba, as long as siya, tapos siya yung highest, kukunin mo siya. Okay? So, ganoon yung pagkuha ng LCM. So, sana clear paano kunin sa LCM. Pag number, variable, tapos may factor. Okay? Ngayon,
reducing of fractions to a common denominator. So, gamit yung LCM, yung idea na LCM, ang gagawin natin, magkakaroon sila ng common denominator, which is ang tawag is LCD, or the least common denominator. Siya ay galing kay LCM. Okay, so si least common denominator is the least common multiple of the denominators. Okay, so meaning, yun yung mga LCD ng lahat. Okay, so magkuproceed tayo by example, may kita mo, ang gagawin ko, ganito, kunyari, 1/2, 1/3, ang gagawin ko, kailangan magparehas sila ng denominator. Pero syempre, magbabago yung numerator. Okay? So, tuloy. Okay guys, so let's have illustration na sinasabi ko. So, ang gagawin natin, kukunin natin yung parang LCM nila. Okay? After nung kulat LCM, yung mga fraction, gagawin na natin silang pare-parehas na, tawag dito, pare-parehas ng denominator. Okay, so kasi yun yung prerequisite natin or parang pre-topic para magawa natin yung addition and subtraction ng fractions. Okay, so una, ang gagawin natin, kunin mo natin ulit yung mga LCM o yung mga denominator. So for number 1, reduce 1/2, 2/3, and 3/4 to a similar fraction. So ano ba yung similar fraction? Similar fraction means same denominator. Dissimilar means magkaiba ng denominator. Okay, so from your elementary topic lang naman. Okay, so ang gagawin ko, kunin mo yung mga denominators. Lagay ko dito, ito yung denominators. Okay, denominators are 2, 3, and 4. Okay, so obviously, ito 2 na lang. So, pag ginawa, ito ay 3 na lang kasi wala ng factor. Ito ay 2 squared. Okay, so ano yung LCM pagdating sa kanila? Ang LCM is, yung sinabi ni sir, sa 2, ang pinakamata, 2 and 2 squared, lang kukunin ko 2 squared. Sa 3, dahil walang 3 sa iba, kukunin ko pa rin si 3. So, therefore, ano yung LCM? Ang LCM natin is 2 squared times 3, that is 12. Okay, ngayon, ang gagawin ni sir, mula dito. So, ito si 1/2. Ito si 2/3. Ito si 3/4. Okay, somewhere, equivalent sila. Okay, sa fraction, na kung saan ang denominator ay over 12. So, again ilalagay ko na yung 12. Iaabang ko na. Okay, ngayon. Ano ang gagawin mo? So, ang gagawin mo, kailangan maging 12 yung denominator o kailangan mahabol ko yung LCM kasi may LCD natin eh. So, si 1/2, ano yung multiply ko kay 2 para maging 12? Sir, 6. Okay, so by fundamental principle of fractions, magmumultiply ako dito ng 6 over 6. Okay, next sa 3. Si 3, paano magiging 12? Multiply mo po sa 4. Okay, so that is 4 over 4. Okay, next. Sa 4, paano siya magiging 12? Multiply po sa 3. That is 3 over 3. Then, proceed tayo sa got. That's 1 times 6. 6, sir. Tama. 2 times 4, 8 po. Then, 3 times 3, that is 9. So, therefore, ito, pare-pares na sila ng LCD. Pare-pares ng denominator. Then, na-reduce ko sila. Ito, similar fraction. So, ayun naman yung gamit na LCM. Ginamit ko sa LCM, then inabang ko dito. So, gamit si sir, ano yung 6 over 6, 4 over 4, 3 over 3? Yan yung principle of, fundamental principle of fractions. Nang multiply ako ng same number sa numerator and denominator, so, walang epekto yun. Yun pa rin yun. Si 6 over 12, pag ni-reduce ko, 1/2 pa rin yun. Okay? So, punta tayo sa reduce number 2. So, reduce number 2, x over x plus x, x plus y over x minus y, x plus 3y, the x squared minus y squared. Okay? So, ulit, ang gagawin? Sulat yung mga denominator. So, again, hindi ko naman sinasuggest na lagay mo ito. Ito ay parang solution ko lang para makita din ng iba. So, denominators are x plus y, x minus y, then x squared minus y squared. So, obviously, copy na lang to kasi wala ng factor yan. Ito ay x minus y. Then, ito ay may factor x plus y, then x minus y. Okay, so ano yung LCM? May x plus y, walang x plus y, may x plus y. So, copy si x plus y. Walang x minus y, may x minus y, may x minus y. Copy pa rin si x minus y. So, therefore, ito yung kanyang LCD. So, x plus y times x minus y. Okay, ngayon, i-write ko itong mga to.
si x over x plus y, si x plus y over x minus y. Tama? Then si x plus y over x squared minus y squared. Okay, so abang na lang tayo sa dulo. Dapat ang sagot dito is merong x plus y tapos x minus y. Dito, x plus y tapos x minus y. Then dito, x plus y, since papactor lang naman yun, x minus y. Okay, punta tayo sa una. Si x plus y, paano magkakaroon ng x minus y? Multiply ko sa x minus y. So, ganun ka simple. I-multiply ko lang siya sa x minus y over x minus y. Okay, next. Si x minus y sa ilalim, paano magkakaroon ng x plus y? I-multiply ko lang naman siya siyempre sa x plus y over x plus y. Next, pagdating dito, sir, yung x squared minus y squared, ayun na rin po yun. Ano pong gagawin namin? Mag-multiply ka na lang ng 1 over 1. Okay, so wala akong ginawa. So, therefore, this is x times x minus y. Ito ay x plus y raised sa 2 kasi dalawa. Then, ito ay x plus y lang. So, kung titignan nyo, pare-parehas sila ng denominator. So, okay na dito, okay na dito, okay na dito. Okay, so, ganun pagkuha. So, ano ba value niyan? So, gagamitin natin sa pag-add and subtract of fraction yan pag dissimilar terms na tayo. Okay? Okay, so ang gagawin natin ngayon, mag-addition and subtraction of fractions. So, for letter A, the sum of two or more similar fractions. So, again, pag similar, same ng denominator, may be defined as the fraction which has the sum or difference of the numerators for its numerators and the common denominator for its denominator. Okay, so pag same ng denominator, ang gagawin mo lang, copy mo lang yung denominator, then i-subtract or sum, i-add mo lang yung numerator. So, ayun nga yung formula. If you have A over B plus C over B, ang nangyari lang, copy yung denominator B, A plus C. Pag subtraction, similar denominator. So, A minus C over B. Okay, so let's have example. Di na ako nagsulat na example dyan kasi ang common din talaga niya. So, example number 1. Example, let's have 2 over 3 minus 1 over 3 plus 4 over 3. Okay, since similar ng denominator, anong gagawin? Copy yung denominator na 3. Kunin ko si 2 minus 1 plus 4. So, therefore, this is equivalent sa 5 over 3. So, ganun naman siya kasimple. So, number 2. So, if we have 1 over x plus 2 over x minus 7y over x, that is equivalent sa copy sa x sa ilalim. Okay, then this is 1 plus 2 minus 7y. Then, therefore, this is 1 plus 2, this is 3, minus 7y. Sir, ba't wala nangyari kay 7y? Hindi kasi ma-add yan eh. Tama, hindi siya like term. So, all over x. So, therefore, ito yung kanyang sagot. So, ganun kasimple pag similar. So, ano naman pag dissimilar? So, meron akong steps na nilagay para dun sa dissimilar fraction. So, ano yung gagawin natin? So, ayun nga. Gagamitin natin yung idea na ginawa natin dito. Kukunin mo yung mga denominators, kunin mo yung LCM, i-reduce mo sa pare-parehas, then proceed sa addition natin. Okay? Okay, so for letter B, sum of two or more dissimilar fractions or kumbaga sum and difference of two or more dissimilar fractions. So steps. So find the LCM of the denominator. So ganun nga, lista mo yung denominator, find the LCM, then reduce each of given fraction to an equivalent fraction which has the LCD for its denominator. Yung ginawa ko nga, yung gagawin ko, yung mga fraction, gagawin ko siya ng pare-pares ng denominator. Okay, then number 3, combine the numerator and write the results over the LCD. Okay, so yung LCD natin, yung LCM, yung sagot na LCM, tawag kasi dun LCD. Okay, then number 4, reduce the resulting fraction to its lowest term, if applicable. So, after mo combine, na-multiply or something, na-add or na-subtract, so, pwede pa simplify, i-simplify mo. Okay, so, proceed tayo dito sa example, sir. So, number 1, combine 12x plus 3 over 5 minus 5x, minus x minus 2 over 3 plus 3x plus 1 all over 4. So, ano yung una? Copy mo yung mga denominator. So, lagay ko na dito, ito yung mga d. O denom. Okay, so si 5, si 3, and si 4.
Obviously, si 5 is 5. Si 3 is 3 kasi wala ng factor. Si 4 is 2 squared. Okay, so ano yung LCM or LCD? Ang LCM or LCD natin ay equivalent sa 2 squared, tama? That is 2 squared times 3 times 5. Okay, kasi wala naman ako inisip magkakapareho. Or, that is simply 2 squared times 3 is 12. 12 times 5 is, I guess, 60. Okay, so this is or 60. Okay, next. Ang gagawin ko, sunod ko din next solution natin. Ilalagay ko na yung mga denominator para maging 60 sila. So, gagawin ko, lista ko na dito si 12x plus 3 over 5. So, ang goal ko kasi kailangan maging 60. So, ano yung multiply ko sa 5 para maging 60? That is 12. Tama. So, mag-multiply ako ng 12 over 12. Okay, so this is equivalent sa 12 times 12x plus 3 all over 60. Okay, next. Next natin isulat si x minus 2 lang. So, x minus 2 over 3. So, ano mo multiply ko para maging 60 yan? Ang i-multiply mo, sir, is 20. 20 over 20. Okay, so that is equivalent sa 20 times x minus 2 over 60. Okay, then next is si 3x plus 1 over 4. So, ano yung multiply sir dyan para maging 60? So, that is 15, I guess. So, 15 over 15. And that is equivalent sa 15 3x plus 1 over 60. Okay, ngayon, proceed tayo dito sa may taas. Since pare-parehas na LCD, anong gagawin? This is equivalent sa all over 60. Kasi 60. Okay, then copy mo lang yung mga numerator. Ang numerator na una is 12 times 12x plus 3. So that is 12 times 12x plus 3. Then may sign din na minus. So that is minus, ano sunod? Ang numerator is 20 times x minus 2. So this is 20 times x minus 2. Then plus sunod doon. So this is plus. So this is 15 times 3x plus 1. So this is 15 times 3x plus 1. Okay, lastly, distribute, then combine like terms. So this is equivalent sa, sorry, nagkaman, pumangit yung guhit. So 12 times 12x is 144x. Okay, then 12 times 3 is 36. Minus 20 times x is negative 20x. Negative 20 times negative 2 is positive 40. Next, 15 times 3x is 45x plus 15. Then combine like term. 144 minus 120 is 124. Tama. 124 plus 145 is, I guess, 124 saka 45 is 169. Okay, so this is 169x. Then sa number, 36 plus 40 is 76. Plus 15, that is 91. Plus 91. All over 60. So, kung nagkamali man ng add or compute si sir, paki-correct na lang ha. Huwag mo na ako chat na sir, mali compute mo. No, on the spot din talaga. Sorry ha, pasensya na dyan. Okay, so ganun mag-add. So, in-apply ko pa rin yung LCM, denominator, then copy. Proceed sa solution. Okay? Okay, so for number 2, sorry, that is 3x squared over 2y squared plus 3y over 3x squared z plus 5z for xy. Okay, so denominator sulat. The denominator is 2y squared. Ito ay 3x squared z. Then 4xy. So ito ay 2y squared. Ito ay 3x squared z. Kinapi ko lang ha. And then this is 2 squared xy. Okay, so ano yung LCM nya? LCM or LCD is equivalent sa, in terms of number, kunin ko yung 2 squared saka 3. Tama, 2 squared times 3. In terms of x, ang pinakamataas na x is x squared. In terms of y, si y squared syempre. In terms of z, si z lang. Okay, so therefore, ano yung LCD natin? Ang LCD natin is
2 squared, 3x squared, y squared, z. So that is 12. Okay, 12. X squared, y squared, and z. Okay, so ngayon, proceed tayo sa mga denominator. So, kailangan ma-reduce natin sila sa pare-pare sa fraction. So, una, si 2x, so 3x squared over 2y squared. So, ano yung multiply ko sa kanya para maging 12? Una sa number. Sa number, una syempre 6. Tama? Kasi nga, 6 times 2 is 12. Next, may y squared na sa ilalim. Ang kulang na lang is x squared saka z. So, x squared saka z. So, dito is x squared saka z. So, therefore, ano equivalent nito? So, this is equivalent sa 3 times 6 is 18. Then, x to the 4th. Then, z. All over, si 12, x squared, y squared, z. Okay, next. Sunod na sulat ko si 6x, 6y over 3x squared, z. So, multiply ko kay 3 para maging 12. That is 4. Tama? That is 4. Para maging x squared, okay na sa x squared. Then y squared, mag-multiply ako ng y squared. Z, hindi na ako mag-multiply. So, therefore, mag-multiply ako ng 4y squared over 4y squared. Okay, so therefore, this is equivalent sa 24y cubed over 12x squared, y squared, z. Okay, then lastly, si 5z over 4xy. So, ano mo multiply kay 4 para maging 12? Siyempre, 3. Okay, 3. Then, isa lang yung x dyan. So, kailangan ko pa ng isang x. Isa lang din yung y. Then, kailangan ko pa ng z. So, yung multiply ko is 3xy, z. Okay, sir, bakit kailangan mo ng x, y, z? Kasi kailangan ko ng x squared, y squared, tapos z. Okay, so this is equivalent sa 15xy, z squared, all over 12x squared, y squared, z. So, obviously naman, pag nagawa mo to mabilis na lang yung process. Okay, then this is equal sa LCD. What is LCD? LCD is 12x squared, y squared, z. That is 12. Ano yung 12x squared? 12x squared, y squared, z. Next, yung na-reduce dito is 18x to the 4th. 18x to the 4th, z. Sa ilan, plus 24y cubed plus 15xy z squared. Ngayon, check natin. May common factor ba sa number sa taas? Yes, sir. May common factor po na, I guess, 3. No? So, pa-factor out ko yung 3 na isa. Check pa natin ha. So, aside from 3, may common factor din na wala na. Kasi sa x, may x, walang x, may x. May z, walang z, may z. Walang y, may y, may y. So, hindi complete factor. So, ito, mangyari dito, ito ay magiging 6x to the 4th, z, plus ito ay magiging 8y cubed, plus ito ay magiging 5xy z squared. Okay, all over, ito ay 4 times 3, para lang makancel ko isa. 4 times 3, so that is x squared, y squared, z. Para lang makancel ko isang 3. So, therefore, ang sagot is only 6x to the 4th, z, plus 8y cubed, plus 5x y z squared, all over 4x squared, y squared, z. So, ito yung nakamultiply. So, kinancel kasi ni sir tong part na to. Okay, so therefore, ito yung kanyang final answer sa number 2. So, ito naman yung nagpapahirap dyan. Nagpapalito sa inyo. Pag nakuha mo na to, matik, ang dali na lang yan. Okay, so next example tayo. Okay, so for number 3, may nakita ko konting correction. Buti na, check ko yung given bago tayo mag-start. So, in number 3, that is 19 over x squared minus 5x minus 14 to. So, ito ay 14. Okay, bago na lang. Minus 7 over x squared minus 49. So, again, ano gagawin natin? Sulat yung mga denominator. Okay, so una si x squared minus 5x minus 14. So, ano factor niyan? That is x minus 7 saka x plus 2. So, x minus 7 saka x plus 2. Okay, next is x squared minus 49. So, that is x minus 7
saka x plus 7. So, ano LCD? Ang LCD is equivalent sa x minus 7, meron. X plus 7, meron pa rin yan. Then, x plus 2. Okay? So, next natin is i-reduce natin syempre lahat yung nasa taas. So, yung nasa taas, sabi nga nila, sir, yung 19 over, factor ko lang to x minus 7 saka x plus 2. So, similar lang yun. Ano yung multiply ko para makuha yung denominator? Sir, i-multiply mo sa x plus 7 over x plus 7. Okay, so that is equivalent sa LCD. Lagay ko na lang sa LCD, then 19 times x plus 7. Sir, pag mahaba, pwede namin lagay LCD na lang. Yes, okay lang naman LCD. Kahit akong ginawa ko eh. So, next is 7 over x squared minus 49. So, syempre, wag mo rin anuhin ha. Hindi porket nilagay mo LCD, baka kasi malito ka, ako pasisihin mo. So, balik tayo. Ang kulang dito is x plus 2, I guess. So, this is x plus 2 over x plus 2. So, therefore, ito ang sagot dito is 7 x plus 2 over yung LCD. Okay, then magpo-proceed tayo dun sa ating solution. So, this is 19. So, copy the LCD. So, that is x minus 7, x plus 7, and x plus 2. Okay, then that is 19 times x plus 7. Okay, then minus, kasi minus nando doon. 7x sub 7 times x plus 2. Okay, simplify further. This is equivalent sa 19x. Tapos, calculate natin. Check ko lang. So, that is 19 times 7, 133. Okay, so that is plus 133 minus 7x minus 14 all over yung LCD, which is x minus 7, x plus 7, then x plus 2. Okay, then simplify further. 19x minus 7x is 12x. Tama? 19x minus 7x is 12x. So that is 12x. Then 133 minus 14. So 133 minus 14. Sorry, kinakalkyo ko pa. 190. So that's minus 119. Okay, all over x minus 7, x plus 7, and x plus 2. So therefore, ito yung kanyang sagot. Okay, so kung napapansin mo rin, pag ganyan na hindi ko na sinisimplify pa denominator. So kung haba na multiply mo pa. Ganun din naman, pinactor mo. Okay, so pwede na yan. Yung ganyang case. Pag sa numerator, syempre multiply mo, simplify mo. Pero denominator, okay na yun. Pakita mo yung LCD talaga. Okay, so next is number 4. So medyo haba na rin talaga. So let's have denominator. Sulat natin. So x squared, no? X squared minus 1. So that is x squared minus 1. That is equivalent sa x plus 1. Then x minus 1. Si x squared minus x, that's equivalent sa x times x minus 1. Sa x cubed minus x, that is equivalent sa x. Tama ba? Tapos x plus 1. Tapos x minus 1. Sir, bakit? Pag factor out ko ng x, merong x squared minus 1. So, x squared minus 1 is x plus 1 times x minus 1. So, ang obvious din, kung napapansin mo, ang LCD natin is C, ito. Kasi siya yung may halos lahat meron ng term doon. So, ang LCD natin dito is x, x plus 1, then x minus 1. Okay, so, ganun ulit. Ano yung i-multiply natin sa kanila para makuha? Sorry, nagulo yung board, yung tripod na hawakan isa. Okay, so that is 3x. Copy ko lang, that is 3x over x plus 1 saka x minus 1. Okay, so ay mo-multiply sa kanya, x na lang. Okay, so literal, ito ay equal lang sa 3x squared over yung LCD natin.
Okay, next is si 1 over x times x minus 1. Tama? I-multiply mo siya sa x plus 1 na lang. So, x plus 1 over x plus 1. So, that is equivalent sa x plus 1 over LCD. Then, lastly, si 2x squared plus 1. So, that is 2x squared plus 1 over yung x cube minus x. Eh, ang obvious naman, ito ay i-multiply sa 1 kasi siya ngayon mismong LCD natin. Tama? So, that is 1 times 1. So, equivalent pa rin siya kay 2x squared plus 1 over LCD. Okay, so next, rewrite na natin yung mga yan. That is equivalent, this is equivalent sa all over LCD. What is LCD? X times x plus 1 times x minus 1. So, una, 3x squared. Tama, ito yun. Next, plus x plus 1. Plus x plus 1. Minus yung 2x squared plus 1. So, lagyan mo ng parenthesis. That is 2x squared plus 1. So, tandaan mo na. Then, next is simplify further. This is equivalent sa LCD x times x plus 1 times x minus 1. Okay, so this is 3x squared plus x minus 1 minus 2x squared minus 1. Okay, so obviously, ang matitalang sagot sa numerator is x squared na lang kasi 3x squared minus 2x squared, then plus x minus 2 all over x times x plus 1 then x minus 1. Okay, nawawala natin tayo yung ballpen ko. So, linawin ko lang. Ay. So, that is x minus 1. Okay, next. Yung x plus x minus 2 may factor. Tama? Ito ay may factor na I guess x minus 2 saka x plus 1. So, x plus 2 saka x minus 1. So, x plus 2 saka x minus 1. Ayun yung factor niyan. All over x times x plus 1 times x minus 1. Obviously, ito cancel to. Okay, so therefore, ang sagot natin is x plus 2 over x times x plus 1. So, ito yung kanyang sagot. So, ayun na, huwag mo kalimutan na idea ng factoring ha. As long as kaya i-factor, i-factor mo. Then, hiwalay ko lang to para makita nyo lahat. Okay, so, ayun yung importante. Ganun mag-add and subtract. So, medyo mas mahaba siya kumpara kay division sa akin subtraction. Pero, pag sinunod mo yung step ko, huwag ka lang malito, huwag kang kainin na numbers. Ayun lang din yan. Okay, so that's all for this video. Proceed tayo sa next video para sa lesson 8.